Ngayon mga kaibigan, kung mapapansin niyo yung una nating video, ongoing pa lang yung pag-install po namin ng plumbing. Ngayon, ayan. Ito na po mga kaibigan, ayun. Ilalim niyan ay may buhangin. Kasi area na yan. May buhangin yan kasi yun naman talaga ang tamang process niyan. Nilagay buhangin, tapos yung tubo. Kung mapapansin niyo itong tubo, itong malaki, yun yung tubo para doon diretso sa septic tank. Ito namang maliit, ito yung sa mga wasting water, yung mga hugas o kaya sa pagligo. So, yung area na yan, pag itinagos yan doon, iikot yan doon sa kabila. Na medyo masukal pa mga kaibigan at huwag nyo nang masyadong pansinin yan kasi masukal eh. Ayan, dyan yan yung hukay at doon sa likod nito sa may car park, doon magkakaroon ng ito, septic tank, kaya area na yan. Ayan. Medyo masukal pa mga kaibigan, kaya huwag nyo muna masyadong pansinin yan dahil alam ko sasakit yung mata niyo dyan eh. So, ganun lang naman mga kaibigan, papayuhan ko lang kayo. So, ayun, babalikan natin ito. Yung sabi ko sa inyo, may buhangin yan, ilalim yan. Yun yung tamang process niyan. At ngayon, dahil yun naman yung pinaglapagan ng tubo, at ito ngayon mga kaibigan, iikot po tayo dito. Ayan. Yan. Ready to tamping na dun sa lupa. Ibabalik na siya para makapag-prepare na dun sa tamang preparasyon ng SOG. Ayan. Pupunta tayo dito sa dulo. Ito yung mga nag-uhukay. Matso tong ano dito, mga gumagawa. Ayan o. Hindi to pwedeng i-smallhin. Indiano to eh. Indiano, ayan o. Yan, shout out Mercader Libradilla, Indiano yan. Ayan. Indiano daw hello, sabi naman ni Bro Charlie, ayan oh. Nakahubad pa eh. Ayan, nagre-relax lang kaya nakahubad yan. Oh, ganun. Ito naman dito, ay. Shout out Joseph, ayan oh. Gwapo yan. Hindi pwedeng mag-hire ako dito, hindi mga gwapo eh. Ayan, dito naman, punta tayo dito sa preparasyon ng ito naman yung sa kung tawagan midstream yan eh. Kaibigan, hindi pa po tapos yan. Baka mapunay midstream tapos pangit. So, ano hindi pa tapos yan. Kumbaga, preparasyon. Ngayon, ito yung CR ng midstream. Shout out Kuya Jeep Oliverio, ayan oh. Gwapo. Hindi ako pwede nag-hire dito na hindi mga gwapo eh. Kuya Jeep, anong purpose niyan? Bakit? Tanungin ko lang ito eh. Anong purpose itong malaking ito? Itong tubo na to? Ito yung daanan natin ng yung dumi. Sa dumi, yung malaki na yan. Tapos ito yung abang natin papunta si Camplo, yung dumi. Ito Yes. yung daan. Yes. Punta dito. Oo. Tapos ito naman, ito yung daan natin sa mga laboratory, room, Yan. tapos sa bathtub, dito yung daan. Yan, dadaan. Daan natin yan, papunta doon. Yes, area na yan. Okay. So, mga kaibigan, hindi pa naman galit yan. Kumbaga, nagpapaliwanag lang sa kanyang ginagawa, mga kaibigan. Okay. So, yun. Tuloy tayo. Ayan. Iikot yan dyan sa area na. Yan naman ay mayroon doon sa salon. Magkakaroon kasi yan ng ano dyan eh, lababo sa may kitchen area. So, ikot po tayo dito mga kaibigan. Ayan o. So, ang topic natin is plumbing. So, plumbing muna. Kasi ang susunod nito ngayon, abangan niyo po yung aming video at mag-prepare na kami ng SOG kung paano include naman natin yung tawag nito yung reticulation, yung termite, yung anti-anay. So, pero ngayon, dito lang muna tayo focus para hindi po tayo naliligaw. Ang focus natin about lang po dito sa CR. Ito naman yung areang ito, powder room. Actually, medyo mababa siya na kuti na area na dahil doon sa nahabulan po natin yung height. Yan kasi ilalim po ito ng hagdan. So, ang tawag do powder room. Yung area ito, yan. Abang po yan sa bawol, yan, malaki. Ito naman yung sa mga pag naliligo, floor drain, area na yan. At yun naman yung sasalo doon sa abang yan para sa laboratory. So, yan mga kaibigan, ayan o. Huwag po kayo mag-alala kahit sabihin na medyo malalim siya ng kunti kasi hinabol nga natin yung elevation dito sa area ito. Pero, mas mababa naman kaibigan yung babagsakan ng tubig niyan, papunta roon na yun. O. Yung tinuro ko po sa inyo. Lalabas po yan doon sa area na yun. No, na masukal pa mga kaibigan at ongoing yung preparasyon namin. Yan. So ito naman, lapitan ko naman ito si Kuya GC. Anong ginagawa nito aking kaibigan?
Kuya JC, shout out oh. Okay Kuya lang. JC, okay lang, okay lang. Ano ginagawa mo dyan sa para anong preparasyon niyo sa area na yan? Yung Para sa panel board yan, panel board. panel board yan, ano? Ano naman yung pinaka-purpose nun, bakit nagkakaroon tayo niyan sa panel board? Yun yung, Circuit breaker yan. yun yung direct doon sa column ng ano, yung poste ng Meralco. Anong tawag nun? Service entrance. Service entrance kung tawagin. Okay. Isinama ko na mga kaibigan, kahit yung topic natin is about plumbing, isinama ko na kasi yun din mahalaga yung mga abang na yan. Ayan. Ongoing kami. Nagbaon din siya ng mga electrical. Ayan o. May mga abang siya. Ayan o. May mga abang. Yan. So, ongoing pa kami mga kaibigan. Kaya wag po kayo magtaka at may napupuna kayong medyo madumi pang area kasi ongoing po kami. So, abangan nyo mga kaibigan. Ang susunod namin na video ay about naman dun sa reticulation, yung sa termite, yung ginagamit namin yung sa anti-anay naman po ito. So abangan nyo kung paano namin gagawin para kahit paano mai-share namin sa inyo, yung lalong-lalo dun sa mga hindi pa masyadong alam kung paano preparation. Maliban sa mga may mga alam na, kasi alam ko marami namang mga magagaling dyan mga kaibigan. Alam na nila yon. Yung mga hindi masyadong alam, pwede po kayo mag-talk nito at malalaman nyo kung paano prepare naman ng SOG. Tawagin natin na SOG, slab on grade. Kung tawagin, nakadirect sa lupa. Yon, para malalaman niyo kung paano namin ginagawa ito. So, yon lang mga kaibigan at subscribe niyo yung aming munting channel. Yun lang naman. Ayan, yung mga nais magtuklas. Sige mga kaibigan, yun lang muna ha. At abangan nyo yung susunod namin na video para naman doon sa reticulation or anti-anay. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan.